ayaw magpakopya po siya. Di mo madadala sa trabaho yung mga grades na yan, tol. Aba, yung skill issue, bro. Kasalanan ko bang tanga ka? May asim ka palay. Pwede pa. Mahilig magbasa ng libro? At lalong ginamit yung mga staff para mag-alis. Ano nangyari sa boses ni Rosmar? Kasi mga kasalawa pa si Paolo, yung dadaan natin isang importanteng numero ngayon sa Lotto Sukot, number 69. Nice. Laugh trip. Kaya yung dadaan natin ng mga memes ngayong linggo. Alam nyo naman na sulot o sukot, sino mananalo ngayon, landslide nung uli. Siyempre, kailangan natin agad ihabol na mag 100 to. Kaya Joe Works Vlogs. Power on. 13. O, 5 yan ah. Oo, nagchinelas pa. Magbayad ka na ng utang mo. Di mo pa minura. Dati may napanood ako, minura pa niya. Ang ina mo. At least ito, 5 agad ang pwede mong hinga ng utang, di ba? Sunod, sulat. Dahil ikaw ay nakaisip ng pampabilis. Beanie Ban. Nakita ko to. Ang isa nga lang na hindi na ban dito si Joanna ba yan? Joanna. So, nahack daw sila kasi meron daw parang mass reporting na ginawa ng atin sa kanilang mga issue. Di ko alam bakit. Makakilala sila. Mga tig to 2 million pataas ang kanilang mga followers. Pero ito naman talaga ang mga fan do pag puro mga mas bata na ang sumasali. Mga hacker. At meron daw hacker na nakita daw yung hacker na gumawa nito. Ito, ang nag-iisang professional IT and fan of Beanie, by the way. Willing ako ayusin TikTok nila. For manager of Beanie, can reply to my chat, thanks. Feeling fanboy, tapos IT pa sa sariling kwento. Pagdating sa bahay, maano ulam naman, paboritong salita. May sinasabi ka. Tuwa na Beanie hacker na ating henerasyon. Grabe, kinilabutan na ako. Hindi sa takot, kundi sa cringe. So nakita ko na tong, siguro saan galing tong photo na to, pero mukhang galing sa mga manga na edgy to 14342 po chat. Umabot na ng 75 ang Master Inspect Element IE to dito IE Inspect Elementers. Ito yan, boom, Inspect Element. Nakala ko naman yung sa dark web na mga feeling conspiracy theories. Ito yun sunod, sukot. Para-paraan dito IT para makapunta sa manager ng Beanie. Pero respect the grind. Ito literal na hustler. Literal hindi hustle hustler. Respect the hustler. Sunod. Ito yung kay Rosmar at Glendon issue sa Coron. Dito para mag-enjoy. Tapos ang gagawin, ipabalis pa kami. Promote kami ng police. Subukan daw sila na rin. Tapos may babae na yun. Babae yun? Babae na yun? Ikaw yan. Ano bang pinagalitan nyo? Ano pinagmamalaki mo? Hindi po, wala. Hindi, ano pinagmamalaki mo? Comment lang may mga comment. Ano sinasabi mo? Ikaw lang po. Bakit ganyan sinabi Di mas natin malakas. Ginamit nyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog nyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng 1 oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist. Ano nangyari sa boses ni Rosmar? Nasuntok ba to sa lalamunan? Ito ba kayo inabot? Nising kong doon. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yung kanina. Ano ba Okay, pero alam ko nag-sorry na din siya, nag-public apology na din si Madam. Sino po ba kayo dito? Wala po, staff. Sino kayo dito? Ha? Porkit hindi ka nabigyan? Ay, hindi naman Pumunta kami dito. Ako lang tuturo na. Tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman. Pero hindi mo naman na kailangan i-promote ang Coron. Mas kilala pa yung Coron kaysa sa dalawang yan. Mas nauna pa yan bago pa kayo. Tumutulong na kami. Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo? Staff siya ng munisipyo. Kasi daw hindi nabigyan. Tignan nyo nga, Mayor, nandito po kami para tumulong. So dinilit na siguro niya yung post niya dahil dito. Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga Okay. At ako sa awkward cut na yun. Kailangan ko atingin tayong konteksto. Pwede naman pala pagsabihan na maayos. Mali na ginawa na isa sila pa nagpakita ng video. Ito pareho kami ni holy shit. Bakit gano'n yung boss ni Ron Map? So lumalalim yung boss niya pa, nagagalit siya. Yung mga R talaga, mahirap kalaban. Reyes din nga yung pangalan ng mayor, diba? RRR. Ito hirap pag dinadaan nila sa meron ako recording, pwede kita ipahiya sa social media. Kasi binabash mo ako. Two wrongs don't make a right. Mumukha lang tayo dito nagpapakita ng kating kapangyarihan kasi nga meron tayong following. Na ito si Madam, kahit sabihin nating mali siya, diba? Hindi mo dapat ganito gawin lahat ng magiging problema sa social media na kailangan mo i-post. May mga bagay na pwede nyo lang pag-usapan Diba? Kaya ngayon nangyari doon sa raid nung kasama si Rendon, bakit kailangan na naman niya i-post Diba? Gusto ko pumunta sa Coron pero ayoko pumunta kung nasan yung dalawang R. Sunod, sukot. Nakasulat no parking, pumarada ka, Bob. Sinama pa niya,
Ito ay na pag hindi marunong sumunod, minsan kailangan mo ng tawanan yung kanilang kababuan. Ay, sulat! Ito, galing kay Subject Health. Masipag kami. Hindi kami tamad. Hindi kami kagaya mo. Edi sorry. Pwede mag-sorry? Pasensya na ha. Sana mapatawad mo pa kami. Pasensya na, sorry. Pati kasi kung si Jesus ka nagpapatawad eh. Literal na yan. Mas gusto ko pa din yung OG. Okay, gawin mo silang bata. Yung mga sa going bulilit. Marami naman talagang mema sa sa social media na maraming gusto sabihin pero wala naman sa lugar. Okay lang, hayaan mo sila. Content natin yun. Nadadagdagan natin sulot-sukot dahil dyan. Sukot, Leche, ikaw rin. Sana maging bata ka ulit. Sana wala ka na ulit access sa internet, hayop ka. Gusto ko ng, Dauday, Pagkain. pagkain, wala. Pagkain ka, Aday. Daupay, gusto ko ng, Gusto ko nang magpayot. Saktong-sakto sa sulot-sukot 69. Magaling. Ako bigyan ng 500 si Nanay. Wala dyan eh. Ako na magbibigay. Bigyan mo ng 500 si Nanay. Tayo lang magbigyan ng PNG. Sulot! Ano to? Head over heels. Summer. Hi, I am Princess Summer, ang magpapainit ng nanlalamig kong puso. Oh, yan. At ikaw naman, Princess Autumn. Sa summer! Princess ganyan Summer. shoe size. Ay, ito yung panlaban ba nila sa... Wait, ng kursong Showtime. Environmental Science. Mahilig magbasa ng libro, manood ng pelikula. Bilib ako dun sa nag-pitch nito. Para lang magbukang hindi niya to gusto. O ng quiet time. Kung hanap mo raw ay isang Naalala ko yung Nickelodeon dahil artist na dito, kaya kang Leche. patawanin araw-araw. The search is over No to na raw king para shaming. kay Searchy number 2. Napaka-weird lang nito, pero sige. Maraming salamat, Princess Summer. Sino sa producer nito, ang nag-go nito, alam na. Sa paan? Ginawa pang cover up tong segment ha, magaling! Yan ang nag-overthink, bumili na kayo. First year anniversary natin. Kung gusto mong malaman, piliin mo ko. Ayun. Para ka pa ng ibon. May challenge agad ako doon, Kuya Kim, ha? Oo nga. Magaling. Di ba ako tayo, nahirapan na agad ako. Literal na kahit mukha kang paa, basta magandang paa. Meron siyang pareho, meron siyang parehong kagandahan. Damon, mula sa Pampanga, at isang online live stream host at Dapat pa rin yung pang sign Model. language ito. Paano ba Yan itindihan yung magpapahuli. Ako ba? Yung pa ako rin nakaganon nung pinapanood. Kaya sukot. Sunod. Oh my God. Okay, Blur. Kaya, alam ko na kung sino nagpabagsak yan. Sunod. Sukot. Hindi ba masaya June mo? Akin na pagluruan. May asim ka palay. Pwede pa. Pwedeng saktong-sakto ka sa 69 na segment namin. Magaling. Minom ka lang ng Planax ha. Baka sumakit ang likod. Sunod. Sulat. Galing kay Magic. Gawin sa'yo, tumiyo. Pero sadness, joy at anger. Ano yun? Kung ano yung mga pinipinto to sa ano no? Sa utak mo. Putang ina mo! Ano dito naman? Pucha pang ano to ah. Pang Star Magic ah. Ano ba? Nakauwi ako dito, kumakain, hindi ako umiyak, hindi ako matawag. Ano ba? Side out sa aking isip. Sulat. Pwede pa ba on kahit ulala? Patungo sa bewang hanggang sa paa. Bago ko emosyon, sukot. Pauna yan? Okay, ako na. You ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Mamahiwaga sa lamin, kailan na aminin ang kanyang tunay na pagtingin. Sulat. Sunod. So ito naman, daanan naman natin tong nakita ko na sinend sa akin. Isang information na sinusubukan baliktarin o ipaglaban na ang beauty is in the eye of the beholder ay hindi naman talaga totoo. Na practically speaking, karamihan naman ng tao alam na ang isang tao, isang bagay ay pangit o maganda. So pinanood ko siya, gumawa ako ng parang mga points niya throughout sa kanyang sinabi kasi medyo medyo mahaba, medyo mamema eh. So sinabi niya doon na alam mo sa sarili mong pangit ka. So i-own mo ngayon yung kapangitan mo. Huwag mo na i-deny. Ipakita mo sa mundo
mundo na kahit pangit ka, may karapatan ka, tama naman yun eh. Pero hindi yun sinasagot na ang beauty ay subjective. Kasi babaliktarin mo lang eh. Dapat ipakita mo dun sa punto na beauty is objective. Na pag ito pinakita mo lahat, kurado 100% palagi na magagandahan sila dun sa taong yun o sa bagay na ito. Yung pinakita niya dun na i-own mo, hindi mo naman sinagot eh. Kasi pareho tayong sa society, di ba? Parehong nanggaling sa society yung basis natin ng kapangitan o ng kagandahan. Magkaiba lang tayo ng paraan kung paano natin siya hihimayin sa ating sarili, kung paano natin siya i-digest, kung paano tayo magbe-behave pag narinig natin yung bagay na yun. Kasi hindi ka naman pinanganak na alam mong pangit ka eh. Parang lang yan eh, parang pagdating sa race, pagdating sa pagiging racist, homophobe, hindi ka naman magagalit sa isang bading, sa isang maitim, kung hindi mo nakita sa ibang tao na ganun sila. Diba? Parang wala lang, parang tropa lang. Ay, dapat ba ganito ko siya kausapin o ganito ko dapat siya tignan? Kasi nakita mo sa ibang tao, ganun sila eh. Example lang, ito medyo personal to, pero alam ko hindi maganda siya example kasi personal. Ito yung rason bakit ako napareact dito eh. Maganda na may alternatibong to eh. Na, sige, sabihin mo pangit ako, wala akong pakialam. Magpapatuloy pa na, i-execute ko pa rin dapat kong gawin. Kung ano mang empire ang ginagawa ko sa buhay ko. Diba, paboritong word yon yung empire. Wala akong pakialam sa inyo. Pero ako naman, bakit kailangan mo pa siya padaanin sa katawan mo? Simula pa lang, ayun nga yung aking pinropose sa video na wala akong pakialam kahit anong sabihin nyo sa akin. Diba, wala akong pakialam kung tingin nyo, kung pangit ako o pogi ako. Diba, mayroon namang gray area. Hindi na subjective naman ang kagandahan. Kung sinasabi mo yung kanyang alternative na sinasabi na hindi rin naman mali, na pwede mo rin namang gamitin. Kung ganun ang gusto mo, ay saluhin mo. Lunukin mo na ikaw ay pangit, kuno, at magpatuloy ka sa ginagawa mo. Kung yun ang gagana sa personality mo, kung ganun mo gusto i-take yung ganung klaseng tingin ng society sa'yo, sa standards ng society sa'yo, o di para sa'yo yun. Pero kasi wag natin ipakita na hindi totoo yung argumentong yun, na beauty is in the eye of the beholder. Hindi yun nasagot nung isa mong point na yun, na alam mo sa sarili mong pangit ka, own it or deny it. Example, nung bata ako, wala akong pakido sa laki ng noo ko eh. Minsan nga nakaganon pa ka ba na. Tapos narinig ko one day, sinabi sa isa, Laki naman ang noo mo, sabi nung... kaklase ko. Siyempre playful lang kasi mga bata kami. Napaisip ako parang naging insecure ako doon kasi pinopoint out nila palagi pero sa akin wala lang kasi pareho ko nung noo yung magulang ko, yung nanay ko. So ang dating tuloy sa akin, bakit dapat ba akong mapangitan sa sarili ko in the first place? Parang hindi naman dapat, diba? Lumaki ako bilang bata, nakita ko sarili ko sa labas, wala namang mali dito, wala naman ako nakikitang pangit dito eh. Kasi di ko naman to narinig sa kahit sino. Di mo ako nang galing sa environment na lagi ka sinasabihan na kung ano man yung physical appearance mo. Kasi nga beauty is subjective eh. Kasi alam ko narinig ko pinoint out mo pa doon na pogi ka lang sa nanay mo eh, diba? Pogi kasi special ka eh. Yun, mas malalim pa yung nausapin. Pwede mo basahin yung Critic of Beauty ni Kant. Merong 4 na points doon o 4 moments na tinutukoy niya na aesthetic is universal, merong aesthetic is disinterested. Mas malalim pa pero huwag natin paabay. Alam ko namang hindi na kailangan pakinggan ng tao yun eh. Pero read it at your own time. So doon ang galing yung pinopoint out ko na overthink. Overthink tayo. Basta wag lang lagi malala. Minsan simple lang yan eh. Kasi ang goal ko lang dito ay hindi naman sabihing mali ka. Kasi tama naman talaga yung sinabi mo eh. Influencer. Tama naman eh. Pero isipin din natin yung magiging epekto nito sa mga taong hindi as mature ng ating iniisip. So example lang. Isang bata na nasa puberty pa lang. Diba? Iniisip niyang pangit siya. Hormones eh. May tagyawat yan. Overthink yan. Magsagabi. Naririnig niya unfiltered yung mga comment ng mga bata rin tulad niya sa kanya. Na minsan, di ba, alam naman natin ay bastos o crass. Syempre, mga bata yan. Kung ano una maisip na sasabihin yan. Iisipin niya ngayon, pag narinig niya yung sinabi, maisip, pangit ako, i-accept ko na lang. Hindi niya alam na paglaki niya, pwede pang mag-iba itsura niya. Meron pang ibang paraan para maintindihan mo kung bakit ganito itsura mo o pa yung dapat mo maging behavior pagdating pag narinig mo yung mga ganong klaseng bagay. Para ano lang siya, parang iisa lang yung rutang pinagdadaanan namin itong influencer na to eh. Ang nangyari lang, yung sa kanya mas active, yung isa naman mas walang pake. Diba? May mga terminologies din kasi dyan tulad ng stoicism. Boring to, hindi na to kailangan ng karamihan sa atin. Pero gusto ko lang sabihin na hindi mo na disprove yung argument.
yung argumentong yun. Kailangan may pakita sa akin na beauty is objective. Kasi ako, inisip ko rin naman, paano kung beauty is subjective? Naghanap ako ng mga pwedeng argumento tungkol dun. Yung isa dun ay sa pagdating sa siyensya o pagdating sa mathematics, merong mga studies na sinasabi na pag symmetrical na itsura ng isang tao, sila ay maganda. Kaya siya magiging objective kasi meron kang empirical data na kahit sino magbasang computer niyan, iisa lang naman ang kanilang paraan para makuha yung data ni kung paano kayo sa scan. Laging maganda ka sa isang ChatGPT, sa isang computer, kahit sa ang parte ng mundo. Nagiging objective siya, di ba? Tulad nung sa mga golden ratio, di ba? May iba't iba pang mga bagay para makonect natin ang beauty sa mga numero. Pero yun nga sino nagpasok ng symmetry na yun? Di ba? Mga tao din. Sila din ang nagkumpuni nun. Wala naman tayong pakialam doon sa robot Pero sino nagpasok ng mga parameter sa robot na yun? Tayo din. So bumabalik na din sa atin na tayo nagbigay ng symmetry na yun. Dahil hindi ka pangit sa paningin ko, sulot. Hello, ay nakita ko na to. Wala, hindi ako nagsisigarilyo. Actually, I don't smoke. Gusto ko lang malaman kung nag-smoke ka. Ayoko kasi sa smoker Ang dami niya sila. Okay. Pareho sila ni ate kanina sa koron. Okay. Sayang! Hanggang ngayon inisip ko pa rin nasagasaan si ate doon pero hindi Sunod, maling inside out. Ito yung pagpuro si Anger na lang ang nanalo at ito naman si Shandes. Sunod, sulat. Ano to? Ay wow, ito pala si Anger at si Joy na to Ang sarap ng ngiti ngiting tagumpay, patay ka bo. Ayan na, target lock. Itong mayor naman to ng sino mayor naman? Ayun na sa koron Oh, I can be your hero, baby. You could be my hero. Woo! Kiss away the pain. You can take My breath away. I love you, Baba. Ay, boja, baba. O, bigyan mo ng lapa. You can Ay, may something ba sila? Boom! Huli ka. Nako, sa kapunta. Nako, yun na. Yun ako po dyan, na-dip. Baka makapag-jowa siya. Kahit kala ko noong una, guest. Okay. So, sulat. Dahil nasulat niya si Yasi. Josephine Bracken breakup. Chapter close of this file. Pala kasi nagdaan ng Independence Day sa mga independent na dyan. Sana independent din tayo sa tingin ng society sa atin. Sulat. Selfie kasama. Selfie kasama, mga emosyon. Hindi yan emosyon. Conclusion yan, pag ikaw ay malungkot, pag punong-puno ka ng sadness, bisang gusto natin yan. Leche. Sulat, stop using my past mistakes para i-judge ako tama. May mga bago akong mistakes. Tayo na mag-upgrade naman kayo mga basyan. Tapos na yan Nagpasa na natin. Ito naman mga bago ko naman pagkakamali. Diba? Keep up naman sa akin Sulat. Classmate mong pabida. Yo, admin, just asking kung pwede ba i-share yung classmate kong pabida dito para naman ma-realize niya kung paano siya kabida. Ito yung mga tipo ng classmate na akala mo ikakayaman niya yung mga sagot at research niya. Ayaw magpakopya po siya. Di mo madadala sa trabaho yung mga grades na yan, tol. Tanga. Tayo lang dapat nagtutulungan sa lahat ng bagay. Nag-gaslight pa nga talaga. Oo, alam naman namin lahat na matalino ka. Pero dapat nag-share ka pa din sa amin. Sino lang magiging kaibigan mo pag ganyan ka? Walang magandang dulot yung pagsasarili mo. Yung kanina, yung pagsasarili din yun. Kaya iilan lang kumakausap sa isang room Taas kasi ng tingin mo sa sarili mo. Hindi lahat kaya maghanap o gawin yung kaya mo. Aba, skill issue bro. Bakit? Kasalanan ko bang tanga ka? Panggahaman. So ito ay galing sa TCU Secret Files. Nagpost ang kanyang usapan. Men, may na-research ka na doon sa activity number 4. Pakopya naman tol, katapos lang na yung mag-inom. Aba, pinagyabang mo pa uminom ka. Tapos yung kaklase mo, nag-aral, nagpursige, nagpakahirap sa sagot niya. Sa Monday na pala pasahan, di pa ako nakapagsimula. Haha. Ting haha na mahinang uri ng tao. Meron na tol, kaso sorry, di ko ipapakopya kahit kanino. 2 weeks ko inasikaso yan Seryoso ka ba, pre? Napaka-self-centered mo naman. Hatakan tayo pataas, wag kang bida. Nasaktan ka ba na tamad ka? So pinagyaban mo ba na uminom ka Tapos hingi ka ng pangopya sa ibang tao. Ba
magaling. Tapos, ang maganda dito, pinapatanggal niya dun sa page. Boss, baka pwede pa remove ba naman ng post? Ang dami din nakakita ng point ko eh. Ikaw, naiintindihan mo ba sarili mo? Nakagigil naman ganito. Ito yung mga taong dapat anonymous na lang habang buhay eh. Alam mo, tama na lang yun. Tama yun. Kasi ganitong klase pag-iisip, habang buhay ka talaga magiging anonymous. Hindi ka makikilala, wala ka magiging ambag sa lipunan, at wala makakaalala sa'yo. Pero wala naman masama dun eh. Kung gusto mo maging NPC sa sarili mong buhay, okay lang naman yun. Pero para pagsabihan mo yung mga tao nagpupursige, nagbibigay ng kanilang buhay na hindi nila maibabalik para i-improve yung sarili nila, kasalanan mo na yan. Pucha, masakit pa nga doon, hindi mo man lang siya bigyan ng kapalit. Diba? Talaga hiningi mo lang. Tayo na sobrang entitled. Mas entitled ka pa sa tingin mo sa kanya. Kung siya self-centered, ikaw red flag na entitled. Kasi kung ako sa kanya, dapat singilin kita eh. Kasi nagkaroon ako ng ganung panahon sa book report naman nung high school ako. Tropa ko naman siya, okay lang naman. Totoo naman na hindi mo madadala yung grades mo sa buong parte ng buhay mo. Pero ang hard work at ang pagpupursige ay madadala mo sa kahit anong parte ng buhay mo. Sa trabaho, sa relasyon mo, sa sarili mo mga hobby, sa sarili mo mga sa career, diba, sa mga gusto mong pagandahin sa buhay mo. So, tropa ko siya. Sabi niya, hindi ko nabasa itong Huckleberry Finn, pre. Pwede ba makopya na lang sa'yo? Ano ko lang, i-reward ko lang. Sige, 1,000. Ang laki na nun. High school. Ang naging tunay na bida dito ay yung ikaw. Ikaw yung bida ang saya. Hayop ka. Nung bilas siya, natakot siya. Mabuti yan, itagay mo na lang. Total, mahilig ka uminom, itagay mo ngayon yung kahihiyan mo sa internet, yung mga nakakainit ng dugo. Grade conscious na kailangan number 99 ako palagi sa grade. Wala naman masama dun eh. Hindi naman yun nakakababa sa pagkatao mo. Pero para yurakan mo yung mga tao nagpupursige para doon, ikaw na yung mali doon. Ikaw na yung bida. Ikaw na yung bida ang tanga. Hindi ka saya. Leche, sukot! Nakagigil mga ganito eh. Bawal mag-sit here and doon nagtatapos yung ayoko na sukot. Doon nagtatapos sa ating sulat-usukot yan. Sino nanalo? Ang kasamaan o ang kasayahan? Click nyo na yung susunod na video para mabaalam. Bilhin na pala kayo ng merch. Nasa description, nasa pin comment.